Hindi niyo ba alam kung gaano niyo ko inalipusta at sinakta noon? Anong klaseng pamilya ang mga aabuso at mga ape sa batang walang kalaban-laban? Vladimir, wag! Wag mo lang ituloy ang binabalak mo! Wag mo kami saktan! Alam namin ni Efraim na hindi ka masamang tao! Kung na humihingi ng tawad sa lahat ng dinanas mong hirap sa kamay ng pamilya ko, hindi kita masisisi kung bakit ka naging ganito. Pero gusto kong matapos na ang siklo ng galit at paghihiganti mo. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Isang mapagpalang araw sa inyo mga taga Sitio Pangil, Sitio Bangungot at sa lahat ng sumusubaybay sa kwentong Takip Silim. Ako si Tessa, hindi ko tunay na pangalan. 2 taon pa lang kaming nagsasama noon ng aking asawa na si Efraim, hindi rin niya tunay na pangalan dito sa Maynila. Mahirap ang buhay, pero kinakaya namin. Ako'y nagtatrabaho sa isang pabrika ng tela sa Tondo, samantalang si Efraim naman ay isang mekaniko. Naaalala ko pa kung paano namin pinagkakasya ang aming kinikita sa pang-araw-araw. Mula sa maliit na upa sa bahay hanggang sa pagkain. Hindi laging sapat ang aming pera. Pero ang pagmamahal namin sa isa't isa ang naging puhunan namin sa lahat ng laban. Sa hirap at ginhawa, magkasama naming binubuo ang aming mga pangarap. Masaya kami ni Efraim kahit hindi pa kami nabibiyayaan ng anak. Sa kabila ng lahat, kami puno ng pag-asa na balang araw ay darating din ang aming hinihintay na biyaya. Pagpasok ko sa bahay, agad kong ipinakita kay Efraim ang sulat na galing sa Leyte. Sa totoo lang, laging may kaba akong nararamdaman tuwing may natatanggap kaming sulat mula sa mga biyenan ko. Hindi kasi ako komportable sa kanila. Parang laging may bigat ang bawat mensaheng ipinapadala nila. Binuksan ni Efraim ang sulat at sinimulan niyang basahin ng malakas ang nilalaman nito. Habang naririnig ko ang bawat salita, hindi ko mapigilan ang unti-unting pagbilis ng tibok ng puso ko. Efraim, anak, iniimbitahan namin kayo ng iyong asawa na dumalo sa reunion ng ating pamilya sa bisperas ng Pasko dito sa Leyte. Inaasahan namin ng iyong mama na pauunlakan ninyo kami. Double celebration yon dahil bukod sa reunion ay despedida rin ng ate mong si Eloida. Lilipad na siya papuntang Canada. Natupad din sa wakas ang pangarap namin ng mama mo na makapag-abroad ang ate mo. Sayang nga lang, anak, kung hindi ka lang nag-asawa ng maaga. Sana ikaw ang nakatupad ng pangarap namin yun. Mas tumindi ang kabog ng dibdib ko nang mabasa ko ang nilalaman ng sulat. Iniimbitahan kami ng biyenan kong lalaki na pumunta sa bahay nila sa Leyte para sa isang reunion sa nalalapit na bispiras ng Pasko. Nakakapanibago yun. Mula kasi nang magsama kami ni Efraim, ngayon lang kami inimbitahan ng mga biyenan ko sa isang okasyon. Karaniwan ang mga sulat na natatanggap namin mula sa kanila ay puro pangungumusta na may halong pagyayabang. Walang ibang laman, walang kahit anong imbitasyon o pahiwatig na gusto nila kaming makita. Kaya naman ang biglaang imbitasyong yon ay nakapagdududa at nakagugulo sa isip ko. Efraim, nakakapagtaka naman tong biglaang imbitasyon ng tatay mo sa reunion. Bakit kaya? Di ba galit na galit sila noon nung nagpakasal tayo? Pati nanay mo at atin Loida mo hindi matanggap na iniwan mo sila para sa akin. Oo nga eh. Naisip ko rin yan. Pero baka naman na nagsisisi na sila sa hindi nila pagpayag noon sa pag-iibigan nating dalawa. Malay mo, napagtanto nila na mali ang naging trato nila sa atin. Pero talaga bang posible yun? Parang hirap paniwalaan. Alam mo naman kung gaano kalalim ang galit nila nun sa atin. Halos itakwil ka na nila, di ba? Pagkatapos ngayon, iimbitahan nila tayo at sa bisperas pa ng Pasko? Posible, Tessa.
May panahon talaga na mapagtatanto ng tao ng pagkakamali nila, lalo na kapag tumatanda na. Siguro ngayon, gusto nila nang bumawi sa atin. Bakit hindi natin sila bigyan ng pagkakataon? 2 taon na rin naman na halos hindi natin sila nakikita at nakakausap ng personal. Isa pa, pamilya ko rin sila. Hindi ko sila kayang tiisin. Pero paano kung hindi naman pagbawi ang dahilan nila? Paano kung gusto lang nila tayong makita para pagalitan ulit? O kaya ipamukha na nagkamali ka sa mga desisyon mo nun? Parang di mo naman kilala mga magulang mo, tsaka yung ate mo. Kasi ako kilalang kilala ko sila eh. Kaya hindi mo ako masisisi na pagdudahan ang intensyon nila sa pag-imbita sa atin. Hindi ko naman yan isinasantabi. Pero baka naman iba na ang pananaw nila ngayon. Wala namang masama kung susubukan natin. Baka ito na ang tamang pagkakataon para magkaayos-ayos tayo. Kung ganon, sa tingin mo ba dapat tayong pumunta? Ephraim, ayoko lang na masaktan ka ulit eh. Sobra-sobra na yung mga pinagdaanan natin nun sa kanila. Kung ako, handa akong tanggapin lahat ng masasakit na salitang ipupukol nila sa akin. Ikaw lang yung inaalala ko. Huwag mo kong alalahanin, Tessa. Kaya kong sarili ko. Panahon na siguro para subukan nating ayusin ang lahat. Lalo pat magpapasko na. Kahit ano pa mangyari, pamilya ko pa rin sila. At baka ito na rin nagsimula ng maayos na relasyon natin sa kanila. Pagkatapos naming mag-usap ng aking asawa, nagdadalawang isip pa rin ako kung pupunta ba kami sa bahay ng mga biyenan ko sa Leyte. Kilalang kilala ko kasi ang mga ito. Mata pobre ang pamilya ng asawa ko. Ang tatay niyang si Papa Domeng, isang retiradong guro, ay kilala sa pagiging mapagmataas at mayabang. Ang nanay naman niyang si Mama Soledad ay mapanghusga at madalas manglait ng kapwa. Hindi rin naman nalalayo ang panganay niyang kapatid na si Ate Eloida. Tulad ng tatay at nanay nila, mayabang at mapanghusga rin ang maldita niyang kapatid. Tanging ang asawa kong si Ephraim na siyang bunso sa kanilang pamilya ang may mabuting ugali. Hindi niya naman ang pagiging mapanlait at mapanghusga ng kanyang mga magulang at kapatid. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maiwasang kabahan at magtanong sa sarili. Tama bang tanggapin ang imbitasyon nila? Ephraim, bigla akong naisip. Inibitahan din kaya ng mga magulang mo si Vladimir sa reunion? Hindi ko alam. Hindi naman nabanggit ni Papa sa sulat niya eh. Pero kung inimbitahan nila si Vladimir, sa tingin mo ba pupunta siya? Sa pagkakakilala ko kay Vladimir, baka hindi rin. Alam mo naman yun. Mas matindi pa sa akin ang tampo niya sa pamilya namin. Oo nga. Palagi niya nga sinasabi na wala siyang balak makisali sa anumang okasyon ng pamilya niyo. Kaya nga. Pero kung sakaling pupunta siya, siguro magugulat din ako. Kagaya mo. Ayaw na rin niyang balikan ang mga masasamang alaala niya sa bahay namin doon sa Leyte. Si Vladimir ang isa pang miyembro ng kanilang pamilya. Mas matanda siya ng 1 taon kay Ephraim, ngunit hindi siya tunay na anak ng tatay at nanay niya. Ampun lang si Vladimir, pero sa kabila nito siya ang pinakamadaling pakisamahan sa pamilya ng asawa ko. Mabait si Vladimir. Hindi tulad ng Ate Eloida na Ephraim na mapanghusga at mapangmataas. Kahit hindi tunay na kadugo, itinuring ni Ephraim si Vladimir bilang isang tunay na kapatid at minahal niya ito ng buong puso. Ngunit nang mapag-usapan namin si Vladimir, bigla kong napansin ang pagbabago sa ekspresyon ng asawa ko. Nalungkot siya, tila ba may bigat na bumalik sa kanyang alaala. Oh, Ephraim, ba't bigla ka natahimik yan? May problema ba? Naalala ko lang kasi si Vladimir, yung kabataan namin. Si Vladimir? O anong naalala mo tungkol sa kanya? Biglang bumalik sa alaala ni Ephraim ang kanilang kabataan. Napabuntong hininga siya bago ikinwento ang isang bahagi ng kanilang buhay na magkasama ni Vladimir. Nahihibang ka na ba, Domeng? Anong nakain mo at gusto mong ampunin ang anak ng muchacha nating si Puring? Ngayong wala na si Puring,
wala nang ibang mag-aalaga at matutuluyan itong si Vladimir. Alam mo naman wala nang ibang pamilya si Puring. Kaya unilang lubos na itong bata. Anong gagawin natin? Pababayaan na lang ba siya natin sa lansangan? Hindi ko kayang isang tabi ang konsensya ko kapag ginawa ko yun. Wala akong ibang motibo rito kundi ang tumulong. Sigurado ka? Baka naman kaya mo gustong kupkupin ang batang yan dahil ikaw ang ama. Baka nagkaroon kayo ng relasyon ni Puring at ang batang yan ang bunga. Naku, Dominador huwag na huwag kang magkakamali kung ayaw mong masira ang pamilya natin. Kahit kailan, hindi ko mapapatawad ang pagtataksil. Oo, gusto kong kupkupin ang bata. Pero dahil naaawa ako sa kalagayan niya. At hindi dahil kung ano pa mang iniisip mo, Soledad. Kung talagang kilala mo ako, alam mong hindi ko magagawa ang sinasabi mong pagtataksil. Ayon kay Efraim, kahit labag sa kalooban ng nanay niya na ampunin si Vladimir, wala itong nagawa. Ang tatay niya noon ang may trabaho at siyang bumubuhay sa kanilang pamilya, kaya hawak nito ang desisyon sa bahay. Wala raw ibang nagawa si Mama Soledad kundi ang sumunod sa asawa. Ngunit mula nang kupkupin ng mga magulang niya si Vladimir, naging masalimuot na ang buhay nito. Palagi itong nakakaranas ng pang-aapi at pang-aabuso. Hindi lang mula kay Mama Soledad, kundi pati na rin sa kapatid niyang si Eloida. At sa mga pagkakataon, maging sa mismong tatay niya. Ma, ano pong ginagawa niyo kay Vladimir? Ba't siya sinasaktan? Wala na po ba kayo ibang gagawin kundi maltratuhin siya? Nung kamakalawa si Papa nanakit sa kanya. Tapos kahapon si Ate Eloida. Ngayon kayo naman. Di na ba kayo naaawa sa kanya? Huwag kang makikialam dito, Efraim. Dapat lang nakastiguhin ang batang yan. Wala nang ginawa rito kundi magbigay ng konsibisyon. Pinapakain na nga, pinapatira rito at pinapag-aral pa. Pero napakatamad. Anong gusto niya? Lalamon lang dito at hindi gagawa ng mga gawaing bahay? Hindi po totoo yun. Lagi po akong gumagawa ng mga inuutos ninyo. Kahit po pagod na ako, hindi ako tumatanggi. Ayoko lang po magkamali dahil lagi niyo po akong pinapagalitan. Pero sinusubukan niyo pong gawin ng tama ang lahat na pinapagawa ninyo. Oh, sinusunod naman po pala kayo niyo, May. Hindi niyo siya dapat saktan ng ganyan. Kung may nagawa man siyang mali, bakit di niyo nalang kausapin ng maayos? Pwede ba, Efraim? Huwag mo akong pagsasabihan ng dapat kong gawin. Ako ang nagdadala ng lahat ng bigat sa bahay na to. Kaya akong masusunod. Alam mo bang araw-araw ko nang tinitis ang presensya ng batang yan? Nakakairita na. Hindi ko siya gusto at kahit kailan ay hindi ko siya matatanggap na parte ng pamilya natin. Dugong muchacha ang nananalaytay sa kanya. Hindi niyo siya kauri ng Ate Eloida mo? At kahit anong gawin niya, hindi na niya mababago yun. Kaya ikaw, Ikaw na bata ka. Tandaan mo to. Dito ka lang sa silong dahil dito ka na mabagay. At huwag na huwag kang magpapakita sa harap ko hanggat hindi ka natututo ng lugar mo sa bahay na to. Tandaan mo rin na kahit kailan, hindi kita ituturing na anak. Malakakari na po. Huwag niyo po umikulong dito. Ayaw ko po dito. Madilim po dito. Magulo ka dyan. Hindi ka rin kakain, ha? Bahala ka dyan. Tara na, Efraim. Iwan na natin ang ampo na yan. Sa mga oras na yon, parang pinupunit daw ang puso ni Efraim. Awang-awa siya kay Vladimir. Kahit alam niyang wala siyang kapangyarihan laban sa nanay niya, ginawa niya ang lahat para maipadama kay Vladimir na hindi ito nag-iisa. Palihim niyang dinadalhan ng pagkain at tubig ang kapatid sa silong ng bahay nila, ang lugar na naging kulungan nito. Sa kabila ng takot na mahuli ng kanyang nanay, hindi siya nagdalawang isip na tulungan si Vladimir. Habang pasan ng bata niyang balikat ang bigat ng sitwasyon, ipinaramdam niya kay Vladimir na may nagmamalasakit pa rin dito.
Sa gitna ng pang-aabuso at pangungutya ng kanyang pamilya, si Efraim ang tanging liwanag sa dilim sa buhay ni Vladimir. Alam mo, Tessa, kahit puro paghihirap ang dinanas ni Vladimir sa pamilya namin, hindi siya nagrebelde. Hindi siya tulad ng iniisip nila. Naging mabuti siyang miyembro ng pamilya. At mas pinili niya magsikap kaysa magiganti. Kaya nga hangang-hanga ako sa kanya eh. Kahit ganun ang naranasan niya sa mga magulang mo tsaka sa kapatid mo, naging mabuti pa rin siyang tao. At hindi nagtanim ng galit. Pero nang makapagtapos si Vladimir sa kolehiyo, lumabas din siya dito sa Maynila, di ba? Nagtatrabaho siya rito tapos nabalitaan na lang natin na nakapag-abroad na siya. Nagtatrabaho na sa Saudi. Oo nga eh. Kahit sa akin, hindi niya ipinaalam na mag-a-abroad siya. Inabi niya lang sa akin nung nagpadala na siya noon ng sulat. Pero alam mo ba, na mag-abroad si Vladimir, nag-iba na ang pakikitungo na ni Mama sa kanya. Naging mabuti na sila sa kanya. Mula nang palagi itong nagpapadala ng pera. Kung dati puro panalait at panguhusga ang sinasabi nila. Lalo na si Mama, tungkol kay Vladimir. Ngayon, puro magagandang salita na ang sinasabi nila sa kanya. Nalaman ko yan mismo kay Vladimir. Nung minsan nagpadala siya sa akin ng sulat. Ay, iba talaga nagagawa ng pera sa ugali ng tao. Yun na lang ang naibulong ko sa isip ko matapos marinig ang sinabi ni Efraim. Kahit nga ako kung ako ang papipiliin, ayoko talagang sumama sa kanya sa bahay ng mga biyenan ko sa Leyte. Bukod sa pagiging matapobre ng mga ito, kinikilabutan din ako kapag kaharap ko ang nanay niya, si Mama Soledad. May bali-balita kasi na may lahing aswang ang nanay ni Efraim, pero kahit kailan ay hindi naman ito napatunayan. Sa isip ko siguro tama lang na paratangan siyang aswang dahil sa sama ng ugali niya. Laging may yabang, laging may sinasabi laban sa ibang tao at palaging pinagmumukha kang mababa at hindi karapat-dapat sa harap niya. Kung hindi lang sa nanay ng asawa ko, siguro matagal ko na siyang isinumpa. Dumating ang araw na kailangan na naming pumunta ni Efraim sa bahay nila sa Leyte. Kahit kinakabahan at natatakot ako, napapayag pa rin ako ng asawa ko. Siguro dahil sa pagmamahal ko sa kanya at sa matinding pagpapahalaga ko sa aming relasyon. Nang makarating kami roon, agad akong nakaramdam ng matinding kilabot. Natanaw ko na naman ang bahay ng mga binan ko. Isang lumang ancestral house na may kakaibang aura. Ang makakapal na dahon ng mga puno ng mangga at kalatsutsi na nakapaligid dito ay parang nagtatago ng mga lihim ng nakaraan. Ang pader ng bahay, bagamat matibay, ay may mga bitak na nalikha ng panahon. Ang mga bintana nito ay natatakpan ng makakapal na kurtinang kulay itim. Ang bahay na yun ay may mataas na bubong at mabibigat na pinto na tila sinasabing hindi basta-basta pinapayagan ng sino man na pumasok. Sa bawat hakbang ko papalapit, pakiramdam ko ay may mga matang nakatingin sa akin. Di ko maipaliwanag pero tila may misteryo at nakakatakot na presensya sa loob ng bahay na yon. Pagdating namin sa harap ng bahay, sinalubong kami agad ng mga biyenan ko at ng hipag kong babae. Sa wakas, at dumating na rin kayo, Efraim, anak. Akala ko'y nakalimutan mo na ang lugar kung saan ka nanggaling at ipinanganak. Aba, parang mas gumanda ang bihis mo ngayon, Tessa. Mukhang medyo nakakaluwag-luwag ka na. Mabuti naman at hindi ka pabigat dito sa anak namin. Maayos naman siguro ang trabaho mo sa Maynila, no? Papa, Mama, mabuti naman po at naisipan niyo kaming imbitahan. Akala ko nga ayaw niyo na kaming makita. Ay nako, hindi naman sa ganun, anak. Ang gusto lang namin ng papa mo ay magkakasama tayo ngayong Pasko. Mula kasi nang pumunta kayo ng Maynila wala na kaming balita sa inyong mag-asawa. Hindi naman siguro masama na mag-reunion tayo, di ba? At saka, malapit na rin mag-abroad itong ate Eloida mo. Kaya padispedida na rin niya ito. Alam niyo, kung ano man ang nangyari noon, ay kalimutan na natin. Kahit naman ipagpilitan namin na hindi kayo bagay sa estisa, wala na rin kaming magagawa dahil naikasal na kayo.
Kaya tinanggap na lang namin ang kapalaran ng aming bunsong anak na bumagsak lang sa isang tulad mo, Tessa. Ang totoo, naikuyom ko ang mga palad ko sa sinabi ng mga biyenan ko. Hindi pa rin pala sila nagbabago. Pinigilan ko na lang ang sarili ko para kay Efraim. Salamat po sa imbitasyon. Kalimutan na po natin nangyari noon at magsimula ng panibago. Tama po si Tessa. Ang purpose naman ng reunion na ito ay para kalimutan na ang nakaraan, di ba? Kaya nandito po kami ngayon ng asawa ko para makipagkasundo sa inyo. Yan naman talaga ang gusto namin. Ang magkasundo-sundo na tayo para na lang kay Efraim na matagal nang hindi natin nakakasama. Pasensya na po kung lumayo kami. Gusto lang po namin ng tahimik na buhay. Huwag ko kayong mag-alala. Hindi ko po pinababayaan ang anak nyo. Mahal na mahal ko po si Efraim. At yan po ang maipapangako ko sa inyo. Mabuti naman kung ganun, Tessa. Pero sana, alamin mo ang lugar mo sa pamilya namin. Maliwanag, hindi porke asawa ka ng anak ko ay pupwede ng mga luho at kapritsyo mo. Hindi po ako ganong klaseng tao. Bigyan niyo po ako ng pagkakataong patunayan sarili ko. Alam ko po mahirap magtiwala pero sisikapin kong makuha yun mula sa inyo. Tingnan natin. Tama na yan, Soledad. Hindi natin pinapunta sila rito para sirmunan mo lang. Tara, pumasok na tayo sa loob. Mukhang uulam pa. Binati rin kami noon ng hipag kong si Ate Iloida. Kahit na nakangiti siya, ramdam ko ang malamig niyang pagtanggap sa amin ni Efraim. Pero hindi na lang namin yun pinansin. Pagpasok namin sa loob ng bahay, laking gulat namin ni Efraim nang isang pamilyar na mukha ang bumungad sa amin. Vladimir, nandito ka rin? Takal natin din nakita. Buti naman, naisipan ka rin nilang imbitahin dito sa reunion. Oo nga, Tol. Kailan ka pa ba dumating galing Saudi? Ang balita namin eh, busy ka raw doon sa trabaho mo bilang head chef. Pero nang lingunin kami ni Vladimir na nakaupo noon sa sala, hindi ito sumagot. Seryoso ang muka at napakunot ang noo nang makita kaming mag-asawa. Bakit nandito kayo? Inimbitahan din kami rito ni na Papa. Bakit? May problema ba, Vladimir? Oo nga, Tol. Hindi ka ba masaya na nakita mo kami? Tagal din nating hindi nagkikita-kita. Wala. Nagulat lang ako. Hindi ko lang inaasahan na makita kayong dalawa rito. Akala ko hindi nila kayo iimbitahin eh. Yun nga din ang akala namin, Tol. Pero nagulat din kami na pinadalan kami ng sulat ni Papa na may reunion daw tayo. Kaya heto, nandito kami ngayon. Ang totoo, Vladimir, ayoko talagang pumunta rito. Kundi lang dahil dito kay Efraim, hindi mo ako makikita dito. Hindi na sumagot si Vladimir sa sinabi namin ni Efraim. Matipid lang siyang ngumiti at nagpaalam na papasok na sa kwarto niya para magpahinga. Saka na lang daw kami magkwentuhan. Kakarating lang din daw niya galing sa airport. Sa unang araw ng aming pagdating sa bahay ng mga biyenan ko, naging maayos naman ang lahat. Ngunit hindi ko pa rin maalis ang bigat sa aking pakiramdam na parabang may hindi tama, na parabang hindi kami ganap na welcome sa bahay na yon. Hindi ko maintindihan kung bakit, pero may nararamdaman akong kakaiba. Isang presensyang hindi ko kayang ipaliwanag. Nang sumapit ang ikalawang araw bago ang bisperas ng Pasko, hindi ko inakalang may mangyayaring hindi ko makakalimutan. 11:00 na noon ng gabi at ang buong bahay ay tahimik na. Maliban sa malamlam na tunog ng hangin na humahaplos sa mga bintana, ang aming kwarto kung saan kami natutulog ng aking asawa ay nasa isang sulok ng bahay na medyo malayo sa ibang bahagi nito. Bigla akong nagising dahil sa narinig kong kung anong kumakaluskos sa labas ng pinto ng aming kwarto. Para yung matatalim na kuko na kinukutkot ang labas ng pinto. May narinig din akong kakaibang yabag mula sa labas. Hindi ko maipaliwanag ang tunog. Parang may naglalakad ng mabigat ang hakbang. Sa una hindi ko yun pinansin. Ngunit habang tumatagal, ang mga kaluskos ay naging mas malinaw at mas malakas.
Pakiramdam ko, may tao sa labas ng pinto. Napahawak ako sa kamay ni Efraim na noon ay mahimbing na natutulog. Gigisingin ko na sana siya pero mas pinili kong pakalmahin muna ang sarili ko. Ngunit habang naririnig ko ang malalakas na kaluskos sa labas ng pinto, hindi ko na naitago ang takot na unti-unting lumalamon sa akin. Lalo akong kinabahan nang biglang may narinig akong mahinang tinig para itong bulong ngunit malinaw. Umalis na kayo rito. Pakiramdam ko ay lumaki ang ulo ko sa boses na narinig ko, kaya ang ginawa ko, nagtalokbong na ako ng kumot. Kinurot-kurot ko rin ang sarili ko, baka sakaling nananaginip lang ako, pero hindi. Nasasaktan ako sa pagkurot ko sa sarili ko, kaya't alam kong totoo ang mga naririnig ko. Akala ko hanggang doon na lang yun. Bigla akong nakarinig ng pagbukas ng bintana sa kwarto. Ilalis ko ang kumot na nakataklob sa mukha ko at nanlaki ang mga mata ko nang may makita akong nakakatakot na nilalang na nakasilip sa bintana. Sa puntong yun, doon na ako napasigaw. Tessa! Ano yan? Anong nangyari? Bakit ka sumisigaw? Efraim, may nakita ako. Nakasilip sa bintana. Diyos ko, nakakatakot ang itsura Ano? niya. Teka, kumalma ka nga lang, Tessa. Ano bang nakita mo? Anong itsura? Malaki ang ulo. Sobrang laki. Ha? Tapos yung mga mata niya parang hindi tao. Malalaki rin tsaka nakakatakot. Ang bibig niya malaki rin at may mahabang dila na parang ahas. Efraim, aswang yun. Aswang yun nakita ko. Aswang? Wala naman ganun dito. Walang aswang dito. Baka nananaginip ka lang. Hindi ako nananaginip, Efraim. Totoo yung nakita ko. Narinig ko pa nga na may kumakalas ko sa labas ng kwarto bago ko siya nakita. Tapos, may narinig din akong boses na bumulong sa akin. Ano naman ang sinabi ng boses? Ang sabi niya, umalis na kayo rito. Mulong lang yun ha. Mulong lang yun. Pero nakakakilabot ang boses na yun, Efraim. Hindi ako nagbibiro. Tessa, hindi naman totoo ang aswang. Dito ako lumaki sa Leyte. Pero kahit kailan, wala akong nakita o narinig na ganyan. Ba't ba ayaw mo akong paniwalaan? Sinasabi ko sa'yo, Efraim, totoong aswang yung nakita ko. Hindi ako nananaginip. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Huwag ka na stress, Tessa. Halos ikaw na gumagawa ng mga gawaing bahay dito mula nang dumating tayo. Tandaan mo, hindi tayo pumunta rito para gawin kang katulong ng mga magulang ko, ha? Minsan naman, matuto kang humindi para hindi ka maabuso. Hindi ka katulong dito. Bisita ka rito. Bigla akong natahimik sa sinabi ni Efraim. Napagtanto ko na totoo naman ang sinabi niya. Mula nang dumating kami roon, ako na ang nagkukusa na gumawa ng mga gawaing bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagluluto, paglalaba at paglilinis. Wala na kasing kasambahay ang mga biyenan ko mula nang mamatay ang kasambahay nila na si Puring na nanay ni Vladimir. Wala nang kasambahay na tumatagal sa bahay na yon. Nahihiya kasi ako sa papa tsaka sa mama mo. Para wala silang masabi, ako na nagkukusang tumulong. Hindi masamang tumulong, Tessa. Pero dapat alam mo rin ang limitasyon mo. Hindi mo kailangan akuin lahat ng gawain dito. Lalo na kung hindi naman ikaw ang may responsibilidad. Wag mong binabalikat ang lahat kahit hindi na kaya ng katawan mo. Ayoko namang napapagod ka ng sobra. Tandaan mo, nandito tayo para magbakasyon. Pero Efraim, ayoko isipin ng papa at mama mo na tamad ako. Alam ko yan. Ramdam ko naman na gusto mo makisama sa kanila. Pero hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Sa ganong paraan, ang respeto at pagmamahal, hindi lang nakikita sa gawaing bahay. Nandyan din yun sa pagkikitungo at sa pagiging totoo sa sarili mo. Pasensya ka na. Nararamdaman ko kasi na hindi pa rin ako tanggap dito. Parang may mga mata na palagi nakamasid sa akin. Naghahanap ng mali. Wala kang dapat patunayan. Kung hindi man nila makita ang halaga mo, darating din ang panahon na makikita nila yon. Basta, huwag mong i-pressure ang sarili mo. O halika na, matulog na tayo. Sa tingin ko kulang ka lang sa pahinga kaya
kung ano-anong nakikita at naririnig mo. Pero, paano kung bumalik yung aswang? Hindi mangyayari yun dahil walang aswang. At kung totoo man, hindi ka niya masasaktan. Nandito ako. Walang sino man ang makakapanakit sa iyo habang kasama mo ko. O tara, subukan nating matulog uli. Pero bago yan, magdasal tayo. Okay. Pero, natatakot pa rin talaga ako. Baka... Shh! Walang mangyayari dahil akong bahala sa iyo. Sige na, tulog ka na at babantayan kita. Muli akong tumabi kay Efraim at sabay kaming nagdasal. Pagkatapos ay yumakap ako sa kanya. Niyakap din niya ako at tinapik-tapik ako ng marahan sa balikat hanggang sa unti-unti akong kumalma. Napapikit ako sa init ng yakap ni Efraim. Sa kabila ng takot at pangamba, dahan-dahan din akong nakatulog. Kinaumagahan habang kumakain kami ng almusal, ikinuwento namin ni Efraim sa mga binan ko ang nangyari ng nagdaang gabi. Mama, Papa, may sasabihin po kami ni Efraim. May kakaibang nangyari po kasi kagabi sa kwarto namin. Kakaiba? Ano naman ang nangyari sa kwarto niyo, Aber? Ay, Mama, Papa, may nakita kasing aswang si Tessa kagabi sa kwarto namin. Ano ka mo? Aswang? Ano naman kalokohan yan, Tessa? Hindi po ako nagsisinungaling. May nakita po talaga akong aswang kagabi. May narinig din po akong kumakalas sa pinto ng kwarto namin at may bumulong po sa akin na umalis na raw kami rito. Aswang? Diyos ko, Tessa. Ano ba naman utak meron ka? Sa panahon ba ngayon ay naniniwala ka pa sa aswang? Ako nga pinagbibintangan din na aswang. Pero wala naman silang pruweba. Mga bobo. Mga wala kasing pinag-aralan. Kaya kung ano-ano ang mga ibinibintang sa akin. Sa tingin ko, binabangungot ka lang, Tessa. O baka pagod ka lang kaya kung ano-ano ang ini-imagine mo. Walang aswang. Kaya kalimutan mo na yun. Pero... Wala nang pero-pero. Pwede ba? Huwag na natin pag-usapan ang tungkol dyan. Malapit ng Pasko, kaya imposible na magkaroon ng mga aswang na yan. Hay nako, nasobrahan ka lang yata sa panunood ng horror, Tessa. Ay naikwento sa amin ni Efraim na mahilig ka daw sa mga nakakatakot. Kaya baka nadadala mo sa panaginip mo. Tama ang mama nyo. Sa alip na maniwala sa mga ganyan, ang mabuti pa'y magsimula ka, Tessa. Yayain mo na itong asawa mo na magsimbang gabi. Efraim, para hindi puro kademonyohan ang nasa isip mo. Hindi ako nakapagsalita pa. Sumang-ayon na lang ako sa sinabi ni Efraim para hindi na humaba pa ang usapan. Maging ang hipag kong si Ate Eloida ay napapataas na rin ng kilay sa sinabi ko tungkol sa nakita kong aswang. Baka kung ano na naman ang sabihin nila sa akin kapag ipinilit ko pa ang nakita at narinig ko. At saka kahit ano pa ang sabihin ko, hindi rin sila maniniwala. Biglang nagsalita si Vladimir na tahimik lang na kumakain noon. Tessa, kung natatakot ka at kung may nakikita kang kakaiba, siguro maganda kung bumalik na lang kayo ni Efraim sa Maynila. Ha? Bakit? Ano bang ibig mo sabihin, Vladimir? Napapansin ko mula nang dumating ka. Mukhang ayaw mo nandito kami ni Efraim. Kaya nga, Tol. Alam mo, gusto na namin magtampo sa'yo. Mula nang bumalik ka rito, parang nag-iba ka na. Parang hindi na ikaw ang Vladimir na nakilala namin. Hayaan nyo na lang muna si Vladimir. Baka may jet lag pa siya, kaya ganyan. Ang sabi niya kasi sa akin, napakarami niyang trabaho sa Saudi. Mabuti nga at nakauwi siya rito. Alam mo, Efraim, dapat si Vladimir ang ginagaya mo, anak. Sinuwerte sa Saudi at ngayon ay head chef na roon. Samantalang ikaw ay isang hamak na mekaniko lang sa Maynila. Ay, natalo ka pa ng ampo na yon. Hindi mo kasi ginagamit ang kokote mo kaya... Tumigil ka na, Soledad. At baka umaba na naman yan. Wala, ituloy na natin ang pagkain. Nakakahiya. Nasa harap tayo ng grasya ng Diyos tapos puro ganyan ang usapan. Napapailing na lang ako sa mga biyanan ko.
Kahit anong gawin o ipakita nila, hindi nila matatakasan ang katotohanan. Umaalingasaw pa rin ang pagiging matapobre nila. Kapag nag-uusap sila, lagi talagang may halong yabang. Yung tipong hindi nila maiwasan ang magkumpara kung sino ang mas mapera, sino ang mas magaling, sino ang mas mataas ang pinag-aralan. Parang laging may kompetisyon sa mundo nila at hindi pwedeng wala silang lamang sa iba. Sa bawat tingin nila parang may sukatan ng halaga. Hindi ka nila titignan bilang tao kundi base sa kung ano ang kaya mong ipakita, kung ano ang kaya mong bilhin, kung anong brand ng suot mo. At kung hindi mo maabot ang mataas nilang pamantayan, titignan ka nila na parang wala kang kwenta. Masakit isipin na kahit anong effort kong magpakumbaba, may mga tao talagang hindi makakakita ng tunay na halaga mo bilang tao. Sa kanila, ang halaga mo ay laging nakasalalay sa pera at posisyon. Nakakapagod silang unawain, pero wala akong magagawa kundi magtiis dahil sila ang pamilya ng asawa ko. Kahit sa Efraim ay hindi na rin kumikibo at hinahayaan na lang ang mga magulang niya kahit alam niya na mapanakit na ang mga sinasabi ng mga ito. Kinagabihan, niyaya ako ni Efraim na magsimbang gabi. Niyaya rin niya ang mga biyanan ko, si Ate Eloyd at si Vladimir, ngunit ang sabi ng mga biyanan ko ay sa madaling araw na lang sila magsisimba. Si Ate Eloyd naman at si Vladimir ay mas gustong magpahinga na lang. Kaya kaming dalawa na lang ni Efraim ang tumuloy. Kahit hindi namin ito nabuo, gusto kong maranasan ang simbang gabi sa probinsya. Pagkatapos ng misa, itinuro sa akin ni Efraim kung saan nakakabili ng masarap na bibingka at puto bumbong. Naamoy mo rin ba yun, Tessa? Amoy bibingka at puto bumbong. Oo, Efrem. At mukhang masarap. Sayang lang noon, natin kasama si Vladimir. Samantalang dati, kapag may mga lakad tayo, kahit simpleng pamamasyal lang, lagi siya sumasama sa atin. Pero ngayon, parang nanlalamig na siya sa atin, no? Iba na talaga nagagawa ng pag-abroad, no? Nakakalimutan na yung mga taong naging malapit sa'yo. Nakakamiss din kabanding si Vladimir. Iba rin kasi ang kakulitan ng lokong yun eh. At tama ka, ibang-iba na siya ngayon. Parang nagbago siya. Pero baka nga pagod ka rin siya sa biyahe. Kaya pagpasensya na muna natin siya. Baka bukas, sa Noche Buena, bumalik ang sigla niya at makipagbanding na sa atin. Pero ngayon, tayo munang dalawang magbanding. Teka, doon tayo, Tessa. Sa maliit na dampa na yun, naroon ang nagtitinda ng bibingka at puto bongbong. Ay, sana nga. Tara, bili tayo. Paborito ko mga yan eh. Ibili rin natin sila, Papa. Ako nang bibili. Dito ka na lang at maghintay sa gilid ng simbahan, ha? Baka masikipang ka pa sa dami ng taong bumibili roon. Hintayin mo ako dito. Okay, pero bilisan mo, ha? Habang naghihintay ako kay Efraim, napansin ko ang isang matandang pulubi na nakaupo sa gilid ng simbahan. Marungis ito, payat at mukhang matagal nang hindi kumakain. Sobrang naawa ako kaya nilapitan ko ang matanda. Tatang, tanggapin niyo po itong pera. Ibili niyo po na makakain niyo. Ngumiti ang matandang pulubi at nagpasalamat sa akin. Ang sabi niya ay nagugutom na raw siya. Wala pa raw nagbibigay sa kanya ng limos kaya hindi siya makabili ng pagkain. Pero nang napatingin siya sa palad ko, bigla siyang natigilan. Ang ngiti sa kanyang labi ay napalitan ng takot. Ang sabi niya sa akin, umalis na raw kami ng kasama ko sa lugar na yun. Bumalik na raw kami sa Maynila sa lalong madaling panahon. Po? Bakit po? Ano pong ibig niya sabihin, Tatang? At ba't niyo po alam na may kasama ako at galing kami sa Maynila? Hindi niya ako sinagot pero patuloy niyang binabalaan na umalis na kami habang maaga pa dahil nanganganib daw ang mga buhay namin. Maya-maya may kinuha siya sa kanyang bulsa, isang kulay pulang supot na iniabot niya sa akin. Ano po ito, Tatang? Para saan po ito? Ang
Ang sagot niya sa amin ay wag na wag daw namin ihihiwalay sa katawan namin ng kasama ko ang laman ng kulay pulang supot na ibinigay niya. Makakatulong daw yun sa amin. Nang bigla kong marinig ang boses na Efraim, nilingon ko siya at nakita kong papalapit na siya sa akin. Hey, ang daming bumibili. Pero ayan, may bibingka at puto bumbong na tayo. Nako, amoy pa lang nito, masarap na. Kaya siguradong magugustuhan mo ito. O teka, sino nga pala yung kinakausap mo kanina? Pero nang lingunin ko ang matandang pulubi, wala na ito sa pwesto nito. Ha? Wala na siya? Nandito lang siya kanina. Nang tingnan ko ang paligid, hindi ko na talaga siya nakita. Nagtaka ako dahil ang bilis niyang nawala. Imposibleng makaalis agad siya dahil napansin kong may tungkod siya at tila hirap sa paglalakad. Ano bang nangyari? Sinong hinahanap mo? Efraim, may kausap ako matandang pulubi kanina. Ha? Ang sabi niya sa akin, umalis na raw tayo rito dahil nanganganib daw ang mga buhay natin. Ano? Oo, sinabi niya yun. Tataka nga ako ba't alam niyang may kasama ako, taga Maynila tayo eh. Hindi naman niya nakita magkasama tayo. Ay nako, ikaw naman. Nagpapaniwala ka kaagad sa kung ano-anong sinasabi ng mga ganong tao, Tessa. Baka naman gumagawa lang ng kwento ang matandang yon. At saka, alam mo naman na sa mga ganitong lugar, maraming mahilig mag-imbento ng kwento para makahingi ng awa o pera. Huwag mo nang isipin yon, baka ma-stress ka pa. Hayaan mo na. Siguro baliw lang ang pulubing nakausap mo, kaya kung ano-anong sinasabi, mabuti at wala siyang ginawang masama sa'yo. Napabuntong hininga na lang ako at napatango sa sinabi ni Efraim. Inilagay ko ang kulay pulang supot na ibinigay ng matandang pulubi sa loob ng bag ko. Ngunit hindi ko pa rin mapigilan ang kaba sa dibdib ko. Habang naglalakad kami pauwi, paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang babala ng pulubi. Anong ibig niya sabihin? Bakit nanganganib ang mga buhay namin? Pagbalik namin sa bahay, madilim na. Sa tingin namin tulog na ang mga biyanan ko at ang iba pa. Maingat kaming pumasok sa loob, iniwasan namin gumawa ng ingay para hindi sila magising. Tahimik na tahimik ang paligid pero parang may bigat na bumabalot sa buong bahay. Ngunit hindi ko na yun pinansin. Sa kwarto ni Efraim kami nagkainan ng bibingka at puto bumbong na binili namin. Ngunit kahit masarap ang mga iyon, hindi ko magawang kumain ng maayos dahil patuloy pa rin bumabalik sa isip ko ang sinabi sa akin ng matandang pulubi sa simbahan. Dahil malalim na ang gabi, nagpasya kaming matulog na rin dahil maaga pa kaming gigising para magtungo sa palengke para sa paghahanda ng Noche Buena. Ngunit sa gabing yun, bago ang bispiras ng Pasko, hindi ko inasahan na mauulit ang nakakatakot na karanasan ko noong nakaraang gabi. 12:00 ng ating gabi. Naalimpungatan ako. Bigla akong nakaramdam ng init na parang bumalot sa katawan ko. Pinunasan ko ang pawis sa noo ko at nagpasya na bumangon para buksan ang bintana. Dahan-dahan kong tinungo ang bintana. Pagbukas ko, sumalubong agad sa akin ang malamig na hangin na nagmumula sa labas. Dinig ko rin ang maingay na huni ng mga kuliglig, pero kasabay nito ay ang kilabot na dumaloy sa buong katawan ko nang muli kong makita ang nakakatakot na nilalang na nakita ko noong nakaraang gabi. Ang aswang. Kitang-kita ko na naman ang malaki nitong ulo, ang payat na katawan na parang natuyot, pero may malalaking kamay at paa at matutulis na mga kuko. Umaaligid ito sa bakanting lote sa likod ng bahay ng mga binan ko na parang may hinahanap. Diyos ko, siya na naman, ang aswang! Mabilis kong isinara ang bintana at halos mapasigaw na ako sa takot pero pinilit kong huminahon. Napasalampak ako sa sahig habang nanginginig ang buong katawan ko. Hindi ako pwede magingay. Baka marinig niya ako. Makapunta niya kami rito sa kwarto.
na inat akong gumapang pabalik sa kama. Agad kong ginising si Efraim. Mahigpit kong hinawakan ang braso niya habang binubulong ko ang pangalan niya sa tenga niya. Efraim, gumising ka. Gumising ka dali. Batisa, anong oras na ba? Antok pa ako eh. Efraim, nandiyan na naman siya. Ang aswang, umaalikid sa likod ng bahay. Ano? Aswang na naman? Tessa, ano bang pinagsasabi mo? Dali, sumama ka sa akin. Tingnan mo sa bintana. Nandun siya sa labas. Humakbang si Efraim papunta sa bintana, halatang napipilitan lang. Ako naman ay dahan-dahan kong binuksan ang bintana at sabay kaming sumilip sa bakanting lote. Pero ang nakakapagtaka, bigla itong nawala. Walang aswang na nakita si Efraim. Wala naman, Tessa. Nasaan ang sinasabi mo, aswang? Nandyan siya kanina. Nakita ko siya. Siya rin yung sumilip sa bintana nung isang gabi. Hindi ako nagkakamali. Tessa naman eh. Puro ka imahinasyon. Kung totoo ang aswang na sinasabi mo, nasaan? Wala naman ako nakikita. Totoo nga sabi nakita ko. Nandyan siya kanina. Paano kung siyang tinutukoy ng matandang pulubi sa simbahan? Sinabi niya nanganganib tayo rito at dapat na tayong umalis dito. Ayan ka na naman eh. Di ba sabi ko sa'yo, kalimutan mo na ang sinabi ng matandang pulubi na yon. Tigilan mo na nga ang kalokohang ito, Tessa. Masyado ka nagpapaloko sa mga kwento ng kung sino-sino. Efraim, makinig ka sa akin. Di kaya totoo ang sinasabi nila tungkol kay Mama Soledad. Baka siya ang aswang. Kaya sa bahay palaging gumagalang nilalang na yun. Baka totoo ang sabi-sabi noon na ang mama mo ay isang aswang. Sa sinabi kong yun ay mas lalong nagalit ang asawa ko. Tumayo siya at tumitig ng masama sa akin. Tessa, itigil mo yung pagbibintang sa nanay ko ha. Nang kung ano-ano. Oo, mata pobre si mama. Pero hindi siya aswang. At hindi siya kailanman magiging nilalang ng kadiliman. Sabihin mo na ang lahat ng gusto mong sabihin sa nanay ko. Wag na wag mo lang siyang sasabihan na isa siyang aswang. Dahil hindi siya kampo ng demonyong tulad ng iniisip mo. Sa puntong yun, napaluha ako. Noon ko lang nakitang magalit ng ganun si Efraim. Pilit niyang ipinagtatanggol ang nanay niya na hindi ito aswang. Sa isip ko sobra-sobra ang pangmamaliit sa kanya noon ng nanay niya nang sumama sa akin pero wagas pa rin niyang ipinagtatanggol. Ngunit tinatagan ko ang sarili ko at naniniwala kung totoo talaga ang nakita ko. Hindi na lang ako nagsalita pa dahil baka mas lalo pang magalit sa akin si Efraim. Kung gusto mong hindi tayo mag-away, tigilan mo na ang paninira kay mama. Matulog na tayo! Tuluyan na akong nanahimik. Pilit kong nilunok ang mga salitang gusto kong sabihin. Bumalik ako sa kama at nagtalukbong ng kumot pero hindi pa rin ako mapakali. Paano kung totoong sinabi ng matandang pulubi? Paano kung nanganganib nga kami rito? At paano kung may mangyari sa amin? Diyos ko, anong gagawin ko? Ayaw pa naman maniwala sa akin ng asawa ko. Nang muli kong makita ang kakaibang nilalang na yon, mas lalong lumakas ang kutob ko na may masamang mangyayari. Napansin ko na binabantayan ako ni Efraim kaya ipinikit ko ang mga mata ko para matulog. Pero ang kaba sa dibdib ko ay hindi mawala-wala. Nararamdaman ko na babalik ang aswang na yon ngunit ang hindi ko alam ay kung kailan o saan. Pero alam kong muli ko siyang makakaharap kaya kailangan ko itong paghandaan. Kinaumagahan na pagdesisyonan ko na huwag nang sabihin sa mga binan ko ang tungkol sa nakita kong aswang na umaaligid sa labas ng bahay. Alam kong hindi sila mag-aaksaya ng panahon na paniwalaan ako. Sa halip baka kung ano-ano na naman ang sabihin nila sa akin at ako pa ang mapasama. Kaya pinili ko na lang na manahimik, bit-bit ang pag-aalala sa maaaring mangyari. Gayon pa man isang bahagi ng isip ko ang hindi mapalagay. Tila may banta sa paligid na hindi ko maipaliwanag.
Pagkatapos naming mag-almusal, nagpaalam na kami ni Efraim sa mga biyenan ko na pupunta kami ng palengke para mamili ng mga ihahanda para sa bisperas. Si Efraim ang nagpresenta na kami ang mamalengke dahil si Vladimir na ang nagsabing siya ang magluluto ng Noche Buena. At ang hipag ko naman na si Ate Eloida ang bahala sa pagde-decorate ng bahay. Pero bago kami umalis, palihim akong kinausap ni Vladimir. Napapansin ko, palagi kang hindi mapalagay. Parang palagi kang kinakabahan. Ano bang nangyayari sa'yo, Tessa? Vladimir, kasi nakita ko na naman kagabi yung aswang. Umaaligid sa labas ng bahay. Nang dumungaw ako sa bintana sa kwarto namin ni Efraim, kitang-kita ko yung aswang na nagpapalakad-lakad sa bakanting lote. Ano? Aswang? Tessa, di ba sinabi na nila sa'yo na walang aswang? Kahit si Efraim ay sinabihan ka na huwag kang maniwala sa mga ganon. Pero kung natatakot ka na talaga, bakit hindi mo nalang kausapin si Efraim? Yayain mo na siya na umalis na kayo rito. Bumalik na kayo sa Maynila. Sinabi ko na yan kay Efraim, pero ayaw niya. Sabi niya, di pa raw kami pwedeng umalis dito hanggat di pa tapos ang Pasko. Vladimir, alam kong concern ka sa amin ni Efraim, pero wala eh. Kung ako lang masusunod, gusto ko na talaga umalis dito dahil natatakot na ako. Pero ayaw ko naman na yun ang maging dahilan ng pag-aaway namin mag-asawa. Pagkatapos kong sabihin iyon sa kanya, napakamot siya sa likod ng kanyang ulo at walang ekspresyong nagpaalam. Sige, Tessa. Papasok na ako sa kwarto ko. May kailangan pa akong gawin. Pero pag-isipan mo pa rin ang sinabi ko. Hanggat may oras pa. Bigla akong kinilabutan sa sinabi ni Vladimir. Hindi ko alam pero parang may ibig ipakahulugan ng sinabi niyang yun. Pero bago siya pumasok sa kwarto, sinubukan ko ulit na yayain siya. Vladimir? Ba't di ka sumama sa amin ngayon sa palengke? Mamimili kami ni Efraim ng panghanda mamaya sa Noche Buena. Para naman makapag-banding tayo kahit saglit oh. Pasensya na, Tessa. May mahalaga pa akong aasikasuhin. Kayo na lang. Sige na. Kahit ngayon lang oh. Nagtatampo na kami sa iyo kasi buhat ang dumating ka parang ayaw mo na kami makasama. Hindi naman sa ganon. Pero sana intindihin mo rin. May mga bagay akong kailangang unahin. Tanggapin nyo nang hindi na ako tulad ng dati. Sige, papasok na ako. Napaismid ako sa inasal ni Vladimir. Nagbago na nga siya. Hindi na siya yung Vladimir na kilala namin ni Efraim. Kung ayaw mo, edi wag. Padabog akong naglakad palabas ng bahay. Gigil pa rin ako kay Vladimir. Napansin ako ni Efraim na nakasimangot. Tinanong niya ako kung anong nangyari pero ang sabi ko na lang ay muntik na akong madulas sa pagbaba ng hagdan. Ayoko nang sabihin ang napag-usapan namin ni Vladimir, baka masamain na naman ni Efraim ang mga nasa sa loob ko. Nang sumapit ang gabi ng bisperas ng Pasko, handa na kami para sa Noche Buena. Pero may bahagi ng kalooban ko ang nagtatanong. Hindi ba dapat masaya ako dahil bisperas na ng Pasko? Pero bakit ganito? Sa halip na saya, tila takot at kaba ang nararamdaman ko. Parang may mangyayaring hindi maganda. Maya-maya narinig kong boses ng biyenan kong si Mama Soledad, halatang nag-aalala. Domeng, nakita mo ba si Eloida? Kanina ko pa siya hinahanap. Hindi ko siya nakikita dito sa bahay. Nagpaalam siya sa akin kanina. May bibilihin daw sa bayan. Sa bayan? Oo. Anong oras na? Malapit nang mag-alas 12. Ano raw bang bibili niya sa bayan ng ganitong oras? Hindi ko alam. Pero huwag kang mag-alala. Malamang, pauwi na rin yun. At saka hindi naman delikadong maglakad ngayon kahit gabi. Maraming taong nasa labas dahil bisperas na ng Pasko. Mama, nakita ko si Ate Eloida kanina lang. Nagde-decorate siya sa sala, tapos nagpaalam siya kay Papa na may bibilin nga raw siya. Nagmamadali nga po eh. Pero tama po si Papa, huwag kang mag-alala. Walang masamang mangyayari kay Ate. Bisperas ngayon. Ay nako, hindi niyo ako naiintindihan. Malapit na mag-abroad ang ate mo.
Kailangan rin nandito lang siya sa bahay para makaiwas sa disgrasya. Naku, baka maudlot pa ang pagpunta niya sa abroad kung may mangyari sa kanya. Ay, Diyos ko, ingatan niyo po ang panganay kong anak. Siya ang magpapadala ng limpak-limpak na pera dito sa amin. Huwag niyo po siyang pababayaan. Mama, anong siya lang ang magdadala ng limpak-limpak na pera? Di po ba nagpapadala na ng pera si Kuya Vladimir sa inyo? Malaki rin po ang kinikita niya roon sa Saudi. Bilang head chef siya roon. Oo, pero hindi sapat. Mas malaki ang ipapadalang pera ng Ate Eloida mo kapag nasa abroad na siya. Ay naku, nasaan na ba si Eloida? Dapat kompleto tayo pagsapit ng Noche Buena. Kumalma ka lang, Soledad. Uuwi rin ang anak mo yon. Baka may dinaanan lang na kaibigan niya. Ikaw naman, masyado kang OA minsan. Domeng, anong oras na Hindi ba't sinabi natin sa kanya na huwag magpapagabi kung lalabas? Alam mo namang ayaw ko na kulang tayo sa Noche Buena, di ba? Dapat kasama natin si Loida. Mama, gusto nyo hanapin ko si ate. Hindi na, Efren. Huwag mong pansinin ang mama mo. Babalik din si Loida. Pero kung hindi pa rin siya bumalik na paglampas ng alas 12, ako na ang pupunta sa bayan para hanapin siya. Sige, Domeng. Kung sakaling hindi pa rin siya umuuwi, hanapin mo na siya. Hindi ko makakaya kung may mangyaring masama sa anak natin. Lihim akong nainis sa sinabi ni Mama Soledad. Ibang-iba talaga ang trato niya sa panganay na anak. Samantalang kay Efraim, hindi man lang siya nagpapakita ng ganung pag-aalala. May favoritism talaga ang mga binan ko sa kanilang mga anak. Habang papalapit ang alas 12, ramdam na ramdam namin ang tensyon at kaba sa loob ng bahay. Panay ang sulyap ni Mama Soledad sa orasan at inaabangan din niya ang pagbukas ng pinto, umaasa na baka sakaling dumating na si Ate Eloida. Pero di nagtagal, sumapit na ang eksaktong alas 12 ng hating gabi. Tahimik pa rin at mabigat ang aura sa loob ng bahay. Nakaupo na kami sa mahabang hapagkainan. Ako, si Efraim, si Mama Soledad at si Papa Domeng. Ang mas matinding tensyon ay bumalot sa paligid habang patuloy naming inihintay ang pagbabalik ni Ate Eloida. Domeng, hanapin mo ang anak natin. Alas 12 na. Pero hindi pa rin siya nakakauwi. Nag-aalala na talaga ako Sige, Soledad. Hanapin ko siya. Maging ako ay kinakabahan na rin kung bakit hindi pa rin nakakabalik. Efrem, samahan mong papa mo. Hindi pwedeng hindi niyo siya mahanap. Hindi tayo magsisimula ng Noche Buena hanggat hindi tayo kumpleto. Opo, Mama. Sasamahan ko po si Papa. At tayo naman, Tessa. Samahan mo ako sa kwarto at ipagdadasal natin na sana ay walang masamang nangyari sa Ate Eloida mo. Handa na pong pagkain natin para sa Noche Buena. Tara na, at kumain na tayo. Vladimir, paano kami makakakain kung hindi pa nakakauwi ang Ate Eloida mo? Hihintayin natin siyang umuwi. Walang mag-Noche Buena hanggat hindi siya dumarating. Huminahon ka, Mama. Magiging kumpleto tayo ngayong Pasko. Makakasama natin si Ate Eloida. Anong ibig mong sabihin? Ha, Vladimir? May alam ka ba kung nasaan si Eloida? Hindi naman po siya nawawala. Nandito lang po si Ate Eloida. Sandali lang po at isasama ko siya rito. Bumalik si Vladimir sa kusina habang kami ay naiwang nagtataka sa sinabi niya. Nang bumalik si Vladimir sa hapagkainan, bit-bit na niya ang isang malaking tray. Puno ito ng mga pagkain na may taklob. Nang ibaba niya ang tray sa gitna ng mesa at alisin ang taklob sa mga pagkain, bigla kaming napatigil sa paghinga. Narito na po si Ate Eloida. Isang kahindik-hindik na tanawin ang tumambad sa amin. Ang mga nakahain sa mesa ay ang mga putol-putol na parte ng katawan at ang pugot na ulo ni Ate Eloida na dilat ang mga mata at nakalabas pa ang dila. Ang dugo mula sa pugot na ulo ay dahan-dahang umaagos pababa sa sahig. Ay, Diyos ko! Paano ginawa mo sa anak ko? Hindi ba't gusto ninyong kumpleto tayo ngayong Pasko? Ayan na si Ate Eloida para makasama natin. Hayop ka, Vladimir! Anong kasalanan ni Eloida? Parang gawin mo yan sa kanya! Alam niyo bang ang gabing ito
ang katuparan ng matagal ko ng pinapangarap. Sa wakas, pagbabayaran ninyong lahat ng ginawa ninyo sa akin. Walang utang na loob! Walang hiya ka! Pinatay mo ang unika iya ko! Itinuring ka naming pamilya, tapos ito igaganti mo sa amin! Pamilya? Pamilya? Hindi niyo ba alam kung gaano niyo ko inalipusta? Hinamak at sinaktan noon! Anong klaseng pamilya ang mga aabuso at mga aape sa batang walang kalaban-laban na ang tanging hinangad lang ay ang mahalin at tanggapin siya? Tapos sasabihin mo, pamilya? Demonyo ka! Kung alam ko lang noon na magiging kriminal ka, ay hindi na sana kita inampon. Pinabayaan na lang sana kitang gumana sa kanya at mamatay sa gutom! Sana nga hinayaan nyo na lang akong mamatay sa gutom at walang matirhan kaysa danasin ng malaimpyernong buhay na kasama kayo! Inuna ko lang patayin si Eloida dahil siya ang paborito ninyo. Di ba? Siya ang laging tama. Siya ang laging bida. At kayong dalawa, kayo na ang isusunod ko! Sa nangyayaring yun, bigla kong nagkalakas ng loob na magsalita. Vladimir, wag! Wag mo lang ituloy ang binabalak mo! Wag mo kami saktan! Alam namin ni Ephraim na hindi ka masamang tao, kaya hindi ako makapaniwalang magagawa mo ito! Hindi naman talaga kayo kasama ni Ephraim sa plano ko eh. Dahil kayo lang dalawa ang nagpakita sa akin ng malasakit. Pero malas nyo lang dahil nandito kayo. Kung hindi kayo pumunta sa pesteng reunion na to, nakaligtas pa sana kayo. Pero wala na. Nadamay na kayo. Kaya pasensya na. Vladimir, mag-isip ka. Hindi mo kailangan gawin ito. Kung ano man ang galit na nasa puso mo, pwede pa natin ayusin. Ayusin? Paano ninyo aayusin ang nasira kong buhay? Alam nyo ba ang mga pinagdaanan ko sa Saudi? Alam nyo bang habang nagpapakasarap ang mga magulang mo sa perang ipinapadala ko sa kanila, hinaharap ko ang impyerno doon? Bakit, Vladimir? Anong nangyari sa'yo sa Saudi? Akala ko sa pagpunta ko sa Saudi ay makakatakas na ako sa kalupitan, pero hindi pala! Hindi rin ako nakaligtas sa pang-aabuso roon! Bukod sa minamaltrato ko ng amo kong arapo sa unang trabaho ko bilang driver, pinagsamantalahan din niya ako ng paulit-ulit hanggang sa dumating sa punto na ang dumi-dumi na ng tingin ko sa sarili ko. Pero pinakamalupit na nangyari sa akin ay doon na rin nagsimula ang sumpa ko. Sumpa? Anong sumpa? Ang amo kong babae na asawa ng Arabo, Pilipino rin siya. Pero isa pala siyang aswang. Pinakain niya ako ng pagkain na hindi ko alam ay magbabago pala sa buhay ko. Hinawaan niya ako ng pagiging aswang. Niyanggaw niya ako! Ano? Diyos ko, wala kaming kaalam-alam na ganun palang sinapit mo sa Saudi. Napaiyak na lang ako sa mga revelasyon ni Vladimir pero hindi ko rin naiwasan na matakot dahil napagtanto ko na ang aswang na nakita kong nakasilip sa bintana at umaaligid sa labas ng bahay ay si Vladimir pala. Ikaw ang dapat mamatay at hindi ang anak ko dahil isa kang aswang. Naging aswang ako dahil din sa inyo! Kung hindi ninyo ako inapi, hinamak at binalay doon, hindi ko maiisipang mangarap ng mas mataas. Hindi sana ako nag-abroad. Hindi ko sana naranasan ang lahat ng ito. Wala kaming kasalanan kung bakit ka nag-abroad. Ikaw ang may kagustuhan yan. Kaya sarili mo ang dapat mong sisihin. Hindi kami! Anong walang kasalanan? Kayo ang nagtulak sa akin na umasenso. Dahil mula noon, isinasaksak ninyo sa isip ko na wala akong mararating. Dahil anak lang ako ng isang muchacha! Kaya ipinangako ko sa sarili ko na magsisikap ako at aasenso. At umasenso nga ako. Yung amo kong babae na aswang,
Tinulungan niya akong makahanap ng ibang trabaho dahil marami siyang koneksyon doon. Ipinasok niya ako sa isang restaurant dahil magaling naman ako magluto. Natanggap akong chef doon at hanggang sa na-promote ako bilang head chef. Ang akala ko, kapag may pera na ako, matatanggap at mamahalin niyo rin ako bilang anak ninyo. Pero hindi pala! Narinig ko kayo na nag-uusap kahapon at ang sabi pa nga ng magaling mong asawa, kung hindi lang ako nagpapadala sa inyo ng pera, hindi ninyo ako pakikitunguhan ng maganda. Sinabi rin ng babaeng yan na kahit nakapag-abroad na ako, dugong muchacha pa rin ang nananalaytay sa mga ugat ko. Kaya kahit nakikinabang kayo sa akin, hindi nyo pa rin ako ituturing na anak. Pineperahan nyo lang pala ako. At kahit anong gawin ko, wala talaga kayong pakialam sa akin! Hindi nakasagot ang mga binan ko. Natulala ang mga ito sa sinabi ni Vladimir pero muling nagsalita ang asawa ko. Vladimir, alam kong mahirap at masakit ang mga pinagdadaanan mo. Pero, hindi ito ang sagot. Hindi ito ang paraan para maibsan ang lahat ng sakit na nasa puso mo. Alam mo, Efraim, gusto kitang iligtas. Pati ang asawa mo. Ilang beses ko na kayong sinabihan na umalis na rito. Ako yung gumawa ng ingay sa labas ng kwarto ninyo. Ako rin ang bumulong sa'yo at nagpakita sa'yo, Tessa. Dahil gusto kong matakot ka at umalis na kayo sa bahay na ito, pero hindi kayo nakinig. At ngayong alam niyo na ang sekreto ko. Pasensya na lang tayo! Vladimir, wag! Maawa ka sa amin. Naniniwala pa rin ako na may kabutihan dyan sa puso mo. Hindi pa rin tuloy ang nilalamon ng pagiging aswang mo ang Vladimir na nakilala namin. Yung mabait at masayahing Vladimir. Huli na ang lahat, Tessa! Napuno na ng poot at kasamaan ng puso ko. Hindi na ako ang Vladimir na kilala ninyo. Isa na akong halimaw! Pagkasambit niya ng mga salitang yun, unti-unting nagbago ang anyo ni Vladimir. Nag-iba ang kulay ng kanyang balat. Kumulubot ito at pumayat ang dati niyang matipunong katawan. Lumaki ang kanyang ulo, mga kamay at paa. Humaba ang mga kuko sa kanyang mga daliri habang ang mga mata niya ay halos lumuwa na sa laki. Ang bibig niya ay humaba at nang ibuka niya ito lumabas ang matutulis niyang ngipin at mahabang tila. Sa isang iglap, nagwala ang aswang. Dinambahan niya si Papa Doming at mabilis na kinagat sa balikat. Demonyo ka! Doming! Diyos ko! Tulungan niyo po kami, Diyos ko! Vladimir! Tama na! Hindi mo kailangan gawin to! Ngunit tila bingi si Vladimir sa mga pagsusumamo. Habang nakikipagbuno si Papa Doming sa aswang ay matapang na dinambahan ni Efraim si Vladimir sa likod nito pero masyadong malakas ang halimaw. Gamit ang lakas nito ay kinabig ng braso nito si Efraim kaya tumilapon si Efraim at humampas ang katawan sa pader. Si Mama Soledad naman ay lumapit na may hawak na flower vase at hinampas si Vladimir sa ulo. Ngunit imbis na masaktan, lalo pang nagalit ang aswang at muling inatake si Papa Doming na sugatan sa sahig. Nilapitan ko si Efraim at inalalayang tumayo. Hinila ko siya sa braso at patakbo kaming tinungo ang kusina para kumuha ng asino bawang na pangontra sa aswang. Ngunit wala kaming nakita roon. Mukhang itinapon lahat ni Vladimir ang mga sangkap na maaaring pumuksa sa kanya. Pero may naalala ako. Yung kulay pulang supot na binigay ng matandang pulubi. Mabuti na lang at inilagay ko ang supot sa bulsa ng suot kong maong na pantalon. Agad ko itong binuksan at nakita ko ang isang medalyon na hugis at sulok at kulay pilak. Dali-dali ko ulit hinila sa braso si Efraim na tila nawawala na sa sarili dahil sa sobrang pagkataranta. Pagbalik namin sa pagkainan natigilan kami sa nadatnan namin. Patay na si Papa Doming. Wakwak ang kanyang tiyan, wala na itong mga laman loob. Ang aswang na si Vladimir ay sarap na sarap sa pagngasab sa bituka ni Papa Doming, samantalang si Mama Soledad ay nakaupo sa isang sulok humahagulgol ng malakas
halatang wala na sa katinuan. Hayop ka, Vladimir! Pinatay mo si Papa! Matapos pagsawaan ni Vladimir ang mga laman loob ni Papa Doming, nilapitan niya si Mama Soledad. Kitang-kita sa mga mata niya ang matinding gutom at kasamaan. Aatakihin na sana niya ito nang bigla akong sumugod, hawak ang medalyon mula sa supot. Napaatras ang aswang na tila natakot sa hawak kong medalyon. Takot ka dito, hindi ba? Kaya itigil mo na to, Vladimir! Tama na ang pagpatay mo! At hindi nagpatinag si Vladimir. Sa halip ako naman ang binalingan niya. Bago pa niya ako maabutan, mabilis na humarang si Efraim para protektahan ako. Nakagat siya nito sa balikat. Efraim! Ako ang harapin mo, Vladimir! Hindi ako pinakinggan ni Vladimir. Lumalapit na siya kay Efraim hanggang muling umatake. Sa desperasyon, ginambahan ko siya at isinubo ang medalyon sa kanyang malaking bibig. Bigla siyang nagduduwal. Umusok ang kanyang bibig at maya-maya pa'y nagsimula na siyang magkikisay. Nanghina si Vladimir at bumagsak sa sahig. Unti-unti, nagbago ang kanyang anyo. Mula sa pagiging halimaw, bumalik siya sa pagiging tao. Habang naghihingalo, nilapitan namin ni Efraim ang agaw buhay na si Vladimir. Efraim, Tessa, patawarin niyo ako. Ang bigat na ng konsensya ko. Lahat ng nagawa ko. Vladimir, patawarin mo rin ako. Kinailangan kong gawin yun. Ayokong saktan mo ang lalaking pinakamamahal ko. Alam ko noon pa na si Efraim lang ang mahal mo. Tama lang ang ginawa mo. Ito ang nararapat sa isang tulad ko. Ang laki ng kasalanan ko sa Diyos. Pinatay mo si Papa. At ang kapatid ko, Vladimir. Hindi mo dali patawarin ang ginawa mo. Pero naiintindihan kita. Alam kong hindi ninyo ako mapapatawad. Pero gusto ko lang malaman ninyo, handa kong pagbayaran sa impyerno ang lahat ng kasalanan ko. Kung na humihingi ng tawad sa lahat ng dinanas mong hirap sa kamay ng pamilya ko, hindi kita masisisi kung bakit ka naging ganito. Pero gusto kong matapos na ang siklo ng galit at paghihiganti mo. Tama ka. Sana sa pagkamatay ko, matapos na ito. Vladimir, salamat. Kahit hindi ako karapat-dapat. Sa puntong yun, hindi ko na napigilan ang mga luha ko. Bumagsak na ang lahat ng bigat na kanina ko pa kinikimkim. Vladimir, magpahinga ka na. Pinapatawad ka na namin. Sinulyapan ko si Efraim. Alam kong naintindihan niya ang gusto kong iparating na panahon na para palayain ang lahat ng sakit at galit. Tumango siya at iniabot ang kamay sa nanghihingalong si Vladimir. Pinapatawad na kita, Tol. Magpahinga ka na. Ngumiti si Vladimir sa amin ni Efraim bago niya dahan-dahang ipinikit ang kanyang mga mata. Unti-unti, huminto na rin ang kanyang paghinga. Wala na si Vladimir. Hindi na rin napigilan ni Efraim ang kanyang mga luha na tuluyang umagos mula sa kanyang mga mata. Minahal niya at itinuring na tunay na kapatid si Vladimir, kaya napakasakit para sa kanya ang sinapit nito. Hindi namin inakalang magiging malagim at madugo ang aming Noche Buena sa bahay ng aking mga biyenan sa Leyte. Napagtanto namin na wala talagang pinipiling araw ang paghahasik ng lagim.
kahit pa bispiras ng Kapaskuhan. Pagkatapos ng libing ni Papa Doming, Ate Eloida at Vladimir ay bumalik na kami ni Efraim sa Maynila. Binigyan din namin ng maayos na libing si Vladimir dahil para sa amin, parte pa rin siya ng pamilya. Si Mama Soledad naman ay tuluyang nasiraan ng bait dahil sa mga nangyari at kasalukuyang ginagamot sa isang mental institution. Sa tingin ko kung kamatayan ang naging karma ni Papa Doming at Ate Eloida, pagkabaliw naman ang naging karma ni Mama Soledad dahil sa pagiging matapobre nila. Sana nga'y natagpuan na ni Papa Doming, Ate Eloida, at saka ni Vladimir ang kanilang kapayapaan kung saan man sila naroroon. Oo, Tessa. Binatawad na natin si Vladimir at tinanggap din rin natin ang lahat na nangyari. Sana naging sapat na yun para matahimik ang mga kaluluwa nila. May mga sugat na iniwan sa atin ang mga nangyari. Pero sa wakas, natapos na rin ang lahat. Panalangin na lang may bibigay natin para sa kanila. Tama ka. Dasal at pagpapatawad. Yun lang ang paraan para makamit ang tunay na katahimikan. Para sa kanila at para sa atin. Kahit nakabalik na kami ni Efraim sa Maynila, hindi pa rin namin nakakalimutan ang nakakatakot naming karanasan sa Leyte. Minsan, binabangungot pa rin kami ng nakaraan. Pero dinadaan na lang namin sa panalangin ang lahat. Sa ngayon, palaisipan pa rin sa akin kung paano nalaman ng misteryosong pulubi na mangyayari ang trahedyang yun sa amin. Gayunpaman, habang buhay ko siyang pasasalamatan dahil iniligtas niya kami sa pamamagitan ng ibinigay niyang medalyon. Pero sa kabila ng madilim na bahaging iyon ng aming buhay, masaya kami ngayon dahil dininig na rin ng Diyos ang matagal na naming hiling. Dinadala ko na sa aking sinapupunan ang panganay naming anak ni Efraim at ilang buwan na lang ay isisilang ko na si Baby Althea.